Kamusta ka na? Marami ka bang natutunan sa nauna mong aralin? Alam kong nasasabi ka na sa bago mong aralin, pero bago iyan, subukin mo munang sagutin ang mga sumusunod. Tukuyin kung ano ang maaaring magpagalaw sa mga bagay na nasa larawan. Isulat kung ito ay hangin, tubig, tumalo. Magaling! Tama ang iyong mga sagot. Sa araling ito, inaasahang matututunan mo ang nailalarawan ang iba't ibang paraan upang mapagalaw ang mga bagay. Nailalarawan kung paano napapagalaw ng hangin, tubig at magnet ang mga bagay. Nasubukan mo na bang magpalipad ng saranggola? Masaya ka ba habang ginagawa mo ito? Naranasan mo na rin ba ang paglalaro ng karerahan ng bangkang papel? Maaaring ang sagot mo sa aking tanong ay oo. Ngunit ilan lamang iyan sa mga tanong na dapat mong sagutin. Sa araling ito, ating tatalakayin ang iba't ibang paraan upang mapagalaw ang mga bagay sa ating paligid. Ang pag-ihip ng hangin, ang mga bagay sa paligid ay maaaring gumalaw. Karaniwang napapagalaw ng hangin ang mga bagay na magagaan, katulad ng mga nasa larawan. Ang daloy naman ng tubig ang isa rin sa dahilan upang gumalaw ang mga bagay. Depende sa direksyon ng agos ng tubig ang paggalaw ng mga bagay. Ang magnet ay isa rin sa mga dahilan ng paggalaw ng mga bagay. Ito ay may dalawang bahagi, ang North Pole at ang South Pole. Ang North at South Pole, kapag pinaglapit, ay maaaring mapagdikit. Ngunit, ang magkatulad na dulo ng magnet ay maaaring magpalayo. Tingnan ang mga larawan na kayang paggalawin ng magnet. Ngayong natutunan mo na ang mga bagay ay kayang paggalawin ng tubig, ng hangin at ng magnet, ating sagutin ang mga sumusunod. Isulat sa papel kung tama ang isinasaad ng pangungusap at mali kung hindi. Ang hangin at tubig lamang ang maaaring magpagalaw ng mga bagay sa paligid natin. Ang tamang sagot ay mali. Ang mga bagay na yari sa bakal ay kayang paggalawin ng magnet. Ang tamang sagot ay tama. Kayang paggalawin ng magnet ang mga bakal. May dalawang bahagi ang magnet. Ito ang North Pole at ang West Pole. Ang tamang sagot ay mali. Ang dalawang dulong magnet na hindi magkatulad kapag pinaglapit ay maaaring mapagdikit. Ang tamang sagot ay tama.